Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, kakain tayo ng tupig. Kasama siya sa ating cravings mukbang kasi nagki-crave ako sa tupig. Yan. Ang tupig, usually binibenta kasi ito sa Pangasinan. Sa Pangasinan ko ito nakakain eh. Taga Ordaneta yung father ko. Hello sa mga taga Konsolasyon dyan. Saka ang na-miss ko dito yung amoy niya talaga eh. Yung amoy na sunog. Makain din ba kayo ng tupig? Minsan. Hello, wala sa dormmate ko. Ay, sinoutout pa. Kasi tikman mo. Magsabi ka kung masarap. Uy, may kamay. Ang sarap nito kasi simula nung bata ko, pag uuwi kami galing Pangasinan sa Ordaneta, bumibili kami lagi ng ganito, pauwi sa Nueva Ecija. Pampasalubong, ganon. Kasi minsan, kadalasan, ito yung mga hinihinging pasalubong galing doon. Sa Bagoong, ganyan. Hindi. Hindi ko alam gumawa nito. Basta ang alam ko lang, iniihaw to sa may gilid-gilid. Kalsada. Sarap siya, di ba? Tapos nung estudyante ako, sa Baguio kasi ako nag-aral nung high school and college. Tapos kapag masakay ako ng bus pauwi ng Nueva Ecija or van, tapos dadaan kasi siya sa Ordaneta. Makikita mo doon yung mga nagbebenta ng tupig, talagang aakyat sa bus tapos sasabihin, "Tupig! Tupig!" Ganyan. Siyempre. Ito naman eh. Tapos yun, ang may yung bus, may masarap. Kasi masarap yung tupig. Ayun no, meron pa siyang mga coconut. Yung kumain sa tubig siya ang sarap yan. Sarap siya, di ba? Masarap tong tupig na to, lalo yung mga nakakamiss nito. Nabili ko kasi to sa work ko, si Ma'am April. Eh, since pandemic, syempre, na-stuck kami dito sa Metro Manila. Hindi ka nakaka-uwi. Hindi ka nakakain ng mga ganito. Saka ang laki ng tupig na to ha. Hindi siya yung maliit lang, di ba? Kain ka pa? Hap. Bango talaga. Yun nga lang, ang bigat niya sa tiyan. Nakakabusog. Ikaw, anong cravings mo? Thank you for watching!